Puso 6M70. Rescue muna tayo. Tingnan natin yung makina. Yung mga wala bang nagnanakit kasi yung makina niya. Tingnan natin yung wala bang sira na balbula. Wala bang na bali na mga broken spring na parang spring niya hindi ba na sisira, kaya tingnan natin bakit magnanaking yung makina niya pag nakaandar na. Tingnan, wala bang broken na spring, yung valve, yung bushing bearing niya, valve bearing. Maganda. Natin talaga. Parang overhaul na itong makina na ito. Wala tayong overall engine na talaga ito.